dapat lamang tayong maghintay. Dahil ang maghintay ay, oh my God, nakakapagod na. Hi guys, right now guys, namin din sa Butanding or whale shark watching. Dili sa Oslo, atong i-check na lang yun din. So karon kaning vlog, puro ni siya water vlog. Sa pag-expect og mga GoPro shots. Ay! Arot di ay. Very wrong, ingit kay ko. So tawag is grabe kadaghang tao day diri oh. Kada dahil sa kanan. Kapag diri oh. Another water activities aside for this vlog. And this time, we're here sa Oslo para sa Butanding. Pag-abot na mo sa area ni bayad ayon mi sa fee, o mind you, lahi-lahi ang presyo, depende kung taga-asa ka. Pero after the payment, tagaan ka nalang priority number, then orientation. I-orient mo curls kung unsay mga do's and don'ts dire. So best, kung sama na mo i-expect karon best, aside sa Butanding. Ang inyong i-expect aside sa Butanding is dagat. Naadyo na'y dagat. So nag-wear namin sa banggiitan nga vest. Mag of course goggles. May part siya sa script. So check na to kung makakuha ba kong shots gamit ano nga camera or makigamit ta sa super gimong tag-juice lane. Walk sa gimuti. I know, I inyong atayin is, it's actually a 30-minute interaction with the whale shark. So, No chika flash mo. photography. Kanto naman na, oy. So kana interaction sa makichika-chika, minimum Hindi lang sa umuspoil. Dapat ang experience ninyo ang motel. O sa Cheer ma! Pag adto na mo, daghan sa jud taon ug tao. And ingon akong friend nga si Kevin, any day of the week ingon ani jud diri. So dili na ni siya bag-o sa panan-aw ang kadaghan sa tao. Magandang araw sa inyong lahat. Nandito kami ngayon. Naghihintay na lang para sa aming sasakyan patungo sa whale shark watching interaction. Hali kayo, sundan niyo ako. Dapat lamang tayong maghintay. Dahil ang maghintay ay, oh my God, nakakapagod na. So right now guys, wala ni under na ang bangka. GoPro take photo. So guys, basically guys, doon na naman hindi kayo layo kay sa loud ra ang Tsaka, whale di lagi watching siya Cherba Bells. Kung makita ninyo tanawa. GoPro take photo. Alos na dira tanan ang Abas kay sa Skelfino. And katubas at. so Kevin, asa na ta? Naan na tayo sa laot. Pagkapwesto sa among bangka, diha dayon nakakita mi sa naong sa Butanding. Ug kung pareho ka namong talawan, alam na this. Na-orient mi nga dapat at least 4 meters away from the Butanding. Pero murag ang mga Butanding wala man nila mo-orient ay. Muduol man jud namo. Og naay daghang mga cases nga dili mi makabantay nga ang Butanding na nasa among duol. Og diha dayon magpalayo mi kay scary sa siya curls. Nice siya tan-aon, pero makaingon kog dili nice ang feeling. Especially sa mga tawo dili kay mong langoy pareho namo. Although wala kayo mi nakapapicture ni Butanding, at least na-experience namo ang iyang presence. Di ba? Bongga!